Positive Day Delivers. This is Dr. Gigi Sunga from I Can Change Project. It's Saturday. Ay, teka muna. Patayin natin muna electric fan. Okay lang. Pinatay pa? Hindi na. Alright. Ganyan talaga pag live ang show. Anyway, so, how to start your first vlog? Kasi may mga nagtatanong din sa atin, like nung kinuha ko yung payment sa YouTube, may nagtanong sa akin, Ma'am G, paano ba mag-start ng vlog? Ano ba ang gagawin ko pag first vlog ko? What will be my preparations and everything? So, bibigyan ako sa inyo ng 4 important tips how to start your first vlog. Makasaysayan kasi ang first vlog eh. So, diyan natin pinapakita yung concept natin, diyan natin pinapakita yung how excited we are, ano ba talaga yung gusto mong mangyari sa YouTube mo, ano ba yung tema, something like that. So, ang una mong dapat gawin sa first vlog mo, number 1 is to know your content. Ayan. Dapat may content ka, kahit na anong klaseng vlog naman, funny ba yan, funny videos, o kaya naman on lifestyle, food, travel, or anything na gusto mong yung gusto mong ihatid sa yung sa mga viewers mo, dapat may content ka pa rin. Anong klase? For example, kung if you are on the food vlog yan, so ano bang content mo? Gusto mo pakita how to bake cake and something like that. So, dapat meron kang content. O kung sa finances ka naman, so, ano yung tip na bibigay mo sa yung viewers? So, malinaw sa iyo yon. Bago ka mag-vlog, bago ka mag-start, dapat you know your content. And second, write your storyboard. Kahit na hindi nakasulat yan, o kaya sa isip mo man lang, so, meron kang sunod-sunod na gagawin. So, ano yung first, same, second, third, fourth, something like that. So, para kasi yung show eh. Ang vlog kasi para sa akin, it's a small movie, small trailer, small movie na panonoodin ng mga tao, small drama na mapapanood. So, lahat na yan kasi pag nanood ka, merong storyline niya, may storyboard. So, dapat lagyan mo ng gano'n ng yung vlog, yung video. Ano yung una, pangalawa, para clear sa'yo. When you shoot it, alam mo na mauna, alam mo yung pangalawa. Para hindi ka, you are not lost at nasasave mo pa rin yung time, right? And the third one is, you rehearse before you shoot. Actually, ako ngayon, hanggang ngayon nagre-rehearse pa rin ako. Like kagabi, nag-vlog kami sa Fortune Restaurant sa Balanga City. Hello, mga taga-Fortune, kay Sir Victor Paison. Bago kami nag-shoot nung cameraman ko, nandun muna ako sa sulok. Nire-rehearse ko muna yung sasabihin ko. So it's not bad, hindi naman yun awkward na nagre-rehearse ka. It's just normal na rehearse mo sasabihin mo. So bago yung mag-roll yung camera sa'yo, sabi ko parang TV, parang mini film na mini movie na ipapalabas mo. So kailangan praktisado ka rin. Anong sasabihin mo? Paano yung, hindi rin kasi pwede dapat yan monotone ka, something like that. So, alam mo kung saan ang stress, yung highlight ng yung sinasabi. And the fourth is, you seek help. So, doon sa mga first time lang na mag-vlog, so kung di pa, kung anong camera gagamitin mo, kasi factor yan eh. In my case, when I started, cellphone lang, ako lang. Tapos, when I used my camera, meron naman akong taga-shoot, meron akong assistant. So, lalo na kung if you are new in in this craft, you can ask the assistance of your, yung mga kasama sa bahay. For sure naman, kung may kasama ka millennial, mga young people, kaya kang tulungan. Like now, I'm being assisted by Neng Neng. Hindi siya Neng Neng, siya si Lee Onggo ko, yan, pamangkin ko. Yan daw pangalan niya, okay? So guys, yun ang 4 things na dapat mong gawin on how to shoot or how to do the first vlog. So, dapat meron kang content, may storyline ka, yan. So, you rehearse and seek the assistance of the people around you. Okay, so you can share this video do sa mga friend mo na gustong mag-start ng mag-vlog, mag-start ng kanilang YouTube channel. Okay, thank you very much, Delivers. Do sa first time lang po tayo mapanood, click mo na yan, Doc Gigi Sunga. And do sa lagi naman tayo napapanood, maraming salamat everyday. Ang dami nating viewers, ang daming nagsasubscribe everyday. Just today, nakita ko kagabi hanggang ngayon, so almost 20 or more than 20 ang nag-subscribe sa atin na wala pang 24 hours. So, ganun kabilis ang epidemya ng Doc Gigi Sunga
YouTube. Okay? And if you need a speaker per seminar for student, teachers, parents, and companies team building, and if you want my book, How to Embrace Transformation, yan, so 790 lang po, 3 copies, and 1 copy is 300 pesos. Just call me, 0939-5254-311. And thank you very much. Thanks, sabay tayo. 1, 2, 3, go! Let's Let's go!